Kalaban ako na. Ngayon ba kalaban Christmas lights? Ngayon lang Christmas lights si Lord eh. Teka ba, i-on ko na sa akin. Pwede naman patayin. Ay, wala pang bear pa rin, pare. Kitang-kita eh. Wala pang bear. Ano pa lang? August 31 pa lang. O, di wag muna. Ayun. Kaya lang. Magpa-plug mo ako ng libro ko. Ayan, nabilin ko yan ha. Oy. Ang bago kong aklat ng mga tula, ang pamagat ay Marka Demonyo. Yan. Parang nakita ko na pinopromote niya. Na-preach ko ng Anvil. Yan. Sa halagang 199 pesos lamang, maaari kayong magbasa ng mga tula tungkol sa pagmamahal. Yan. Tungkol sa pananampalataya. At yan. Sama tayo dyan. Kasama tayo sa koleksyon, pare. Pag hindi tayo kasama sa koleksyon, forget it. Dapat merong picture ni Ginebra San Miguel. Oo nga, no? Oo, mga demonyo eh. Baka i-demand tayo eh. Lord, para hinahanap namin sa internet yung award-winning muntula at saka yung pinanalo sa palangka. Para mga excerpts yan. Wala bang yan? Wala bang isang buo nun? Mga out of print yung ibang aklat, Panginoon. Ha? Out of print yung ibang mga aklat. Wala sa yan. Sold Hindi mo out. ba kami babasahan ng ilang linya, Lord? Sir? Hindi mo ba kami babasahan ng ilang linya? Sir, nahiya naman ako, sir. Kahit dalawa o isa? Oo. Oo nga. Mamaya, banggitin mo, Lord. Random. Hindi, mamaya, banggitin mo, Lord. Tapos, bibili ako ng isa para ilagay mo sa pangalan ng anak ko, wag sa akin, ha? Alam niyo kung saan tayo wala? Wala pa tayo sa TV5 sa oras na to. Nasa Facebook kayo at YouTube. Yan. Banggitin mo, pagdating ng 9:30. Oo, 9:30 tayo papasok sa TV, mga Yotits. Pero, hanggang 10:30 tayo. Dito, Patrick, sabihin ba natin sa kanila kung sino yung special natin panauhin sa gabing ito? Kaya naglabas tayo mga Christmas lights, ano? Saka parol. Sabihin na natin. Ano pa nga ba? Unahan na natin silang lahat. I-on ko muna itong mga ihilaw ko. Merry Christmas! Merry Christmas, Joby! Si Joby parang nakapag-first Holy Communion eh. Saan ka ba galing? Sa STL. Teka muna, magsasabit lang ako Ang ganda ng parol mo, Joby. Yan. Ang ganda ng parol mo. Ang bait-bait talaga ng Liberal Party, no? Nagpapadala sila ng parol. Bakit ikaw lang? Kami wala. Sana all. Di ba? Hindi sila nagbigay yan. Ganyan talaga ang tayo. Hindi ko na maalala, pero isang NGO, yung mga naggagawa ng mga parang local material. Alam mo, gusto ko basta parol talaga kailangan local yung... Yeah. Yung traditional talaga na ganyan. Oo. Yung elementary school tayo, kanya-kanyang gawa, di ba? Yes. Japanese paper, may pantakip. Hindi O hapon. cellophane. O cellophane, di ba, Manny? Oo, hindi hapon sa kawayan. Yung kay Lord, meron din ako niyan eh. Yung kapis. Kaya lang, kailangan kong palitan yung mga ilaw. Sa sobrang tagal na, kailangan mong... Ilang taon din ako gumagawa ng ganyang parol, pare. Para sa apo ko, dinadala ko na lang sa kamuling. Yes. Bumibili ka na lang. Bumibili ko, pero ako na nagdidikit ng binibili ko lang yung parol, yung frame. Kasi madugo paggawa nun. Nung una, ginawa ko yun. Naalala ko nung kami, may practical arts kami, pinagawa kami ng parol. Madali naman gumawa eh. Iskis ng isda, ang baho-baho. Baka ginamit ng pantuhog sa isda. Hindi, kaliskis ng isda, yung mga tigintab. Sabi ko, baho naman. Ngayon lang ako nakalimutan ka Lord. Pala. Dapat dinemanda namin yung practical arts teacher namin ng mga panahon na yun eh. Kaliskis ng isda. Nag-barbecue muna ng isda. Pagkatapos nun, ginawang parol, pare. Marunong ba kayo gumawa ng parol, mga Yotits? Madali lang yun. Siyempre, nung elementary, gumagawa ako sa akin yan eh. Practical art.
walang lumampas sa paggawa ng parol nung nung kapanahunan natin. Walang lumampas sa ganun. Parol at saka yantok na, no? Diretsos, may pabilog na... Naalala mo, yun? Yung parol na yung parol na ginagawa natin ng mga bata tayo, yung may bamboo skeleton. Ako mas gusto ko na ang ginagamit kong papel ay yung papel de hapon kaysa yung cellophane. Mas maganda yun. Plastic din yun, pare ko. Kesa cellophane. Pero yung cellophane kasi, Panginoon, alam ko, mas madali unatin yun eh. Pinapasa yun, di ba? Pinapasa lang yun para umunat. Kaya maganda yung tsura. Meron talagang degree of difficulty yung yung papel de hapon. Pati sa mga buntot nun, hirap gawin nun. Madali mabutas, mahirap unatin. Di ba? Yung cellophane, madaling mabasa. Ayun na nga. At saka, isa pa, masarap dilaan yung cellophane. Lalo yung pamalasa nun. Alam mo lasa nun? Ang lasa nun ay yung pabalot ng mga sampalok. Talaga? Yun. Kasi Anong pagbalot kahoy din yung ginagamit sa spring? Kawayan. Anong kahoy yung ginagamit sa spring? Kawayan yun. Kawayan. Mga kawayan sticks yan. Tapos kinakayas ko palang. Ilulubid mo yung dulo. Di ba? Pero ngayon, alambre. Alambre ang pantalo. Ngayon, alambre. Alambre. Dapat yata magpa-contest tayo, no? Pagawaan ng parol na may wag po na tema. Yan, maganda yan. Pero kailangan natin mag-disclaimer ng dalawang bagay before tayo magsimula ng kwentuhan Ang first po, tayo po ngayon ay napapanood sa Facebook at sa YouTube pero mamayang 9:30 pa po kami makapanood sa TV. Kasama na po yung aming special guest So that's the first disclaimer. So tuloy lang po yung kwentuhan sa Facebook at babasahin namin maya-maya yung mga komento ninyo. At ang second disclaimer, hindi naman namin po tinitrivialize yung ating pandemic ngayon. Gusto natin sabihin lang na may hope tayo na magse-celebrate tayo ng Pasko. Itong papasok na last 3 months po ng ating sadly 2020 hindi masyado maganda. Pero ayan, may hope na mas okay yung sitwasyon by the time na pumalik yung Pasko. Ngayon pala, bisperas ng bear months. Yes. Na natin. Ito po ang bisperas ng bear months. Sabi ni Tatay Digong, baka raw may vaccine na sa Pasko. Oo nga, sabi. Baka lang. Nagmi-meeting na sila ngayon. May meeting ang IATF. May late night show ba ngayon? May asahan ba tayo? Meron. 9:30 oras din 9:30 raw. Sabi ni Harry Roque, 9:30. Yeah. 9:30. Gabi naman po yung bata. Harry Roque pala yung sabi, no? Kaka-clarify lang sa the Chiefs. Kaka-clarify lang sa the Chiefs na yung Metro Manila Mayors, yung council, ang pinus pala nila is yung GCQ ng mas mahaba, pero yung time frame ay hindi sa kanila kasi di ba yung time frame na kumakalat ngayon is 30 days 30 days, pero hindi daw sila yung nagpupush noon. Depende na yung IATF daw kung ano yung gusto doon. Pero basta sila okay na yung GCQ with a little parang may mga addition na mag-open up ng mga negosyo. Tsaka iksian yung curfew. Yung curfew ay 10 o'clock na ulit. Yung 10 o'clock na ulit. Tsaka bukas ulit yung mga gym, tsaka mga salon, parang ganon, ang pinag-iisipan nila. Wala nang rason para hindi mag-gym si Lord, Tito Joey, mainit pa. Yung spa importante. Yeah. Pwede na pala. Pwede na yung maraming services inside the salon. Yeah, pwede na yun. Pwede na bukas. Tama ba? Kaya muna, pansinin nyo, napakaganda ng camera ni Tito Patrick. Parang Pasko na yung dating Oo. Ang alam mo, Joby, hindi ko nagamit yung isa. Okay. Yung kakabiling ko lang na webcam mula sa Shopee. Tinetesting ko. Masyado maliwanag. Maliwanag ba? Ito ang magpatay mo ng ilaw, ang liwanag. Parang reflection ata Parang zoom sa barangay sa Dasmariñas. Pinatay na ilaw, kitang-kita pa rin yung ginagawa ng barangay captain.
Po, sa iba yun. Ayun, Iba yun. oo. Iba yun. Oo. Acrobat Galing eh. Shopee din yun. Oo, Wide acrobat. lens. Ano sabi ni Manny? Acrobat daw eh. Acrobat, oo. Ay, mayabang eh. Nakatayo eh. Walang Hands-free. kalsyon. Walang Hands-free kalsyon. na eh. Walang ganun eh. Tag-Diyos Pero naman sabi- pagkatapos. Ganun eh. Uy, teka, mga tito. Bago tayo magpatuloy, tayo, may mga ganito tayo, mga Pasko-Pasko, pero marami sa mga kasama natin sa industriya, malungkot ang Pasko. Karamihan sa kanila. Last day ngayon. Oo. Last day ngayon. Mabigat yan, mabigat. Anong nangyari sa kanila? Mabigat. Oo. Libo-libo yon mga tito. Nakikisa po tayo sa mga kapamilya natin sa ABS-CBN na hindi maging masaya. Balita natin hindi lang ABS. Hindi lang, pati PDI, Inquirer. Pati mga dyaryo nagsasara eh. Pero lang Manila Times, kasi malakas ang pondo nun eh. Hindi. Pero Tribune. Panginoon, nagbawas na rin sila sa Manila Times. Kahit sila hindi nakaligtas. Marami na pondo yan, ha? Panginoon, ha? Ang nakaligtas lang, Patrick, Tribune. Tulad siya na. Malaki din ang ano nun. Malaki pondo nun. Malaki pondo nun. Tsaka malaki sustento nun. Balita mo, kamustahin man lang natin yung mga kasama natin sa Philippine Daily Inquirer nga pala, no? Dun sa mga kasabayan natin yung mga yan, Manny. Yung mga ilang tao na magpapaalam na. Yung isa Manny, nakasabayan ko sa Chronicle na naging intern mo, kumbaga. Lito Suweta. Kabatch niya yan. Graduating na rin sa Philippine Daily Inquirer. Yan. Siya po ang kasalukuyang, officially, siya? Special Vatican at saka Catholic Church reporter. Parang gano'n ata si Lito eh. Pero, paminsan-minsan, lifestyle din talaga ang kanyang official designation sa lifestyle section siya. So, si Suweta, yan, graduating na rin. Kasama rin ng mga ibang editors ng Philippine Daily Inquirer. So, malungkot na balita dahil yung Philippine Daily Inquirer isang, paano ba natin ma-describe ang Philippine Daily Inquirer? Parang yan eh, haligi ng doon sa nangyayari pagbalik ng press freedom sa Pilipinas. Press freedom. Mosquito Press. Mosquito Press. Nung Mr. Miss pa siya, no? Simula yan bilang magazine na pambabae na Mr. Miss, biglang kinambyo nila Leki Magsano at saka nila Peggy Apostol, matapang, no? Mga female and mga babaeng editor to at mga journalist na kinambyo isang lifestyle women's magazine to one of the most very political magazine back then. At mula nga doon nabuo yung Philippine Daily Inquirer. Ako nagpapasala, malaki utang na loob ko sa Inquirer. Pinaaral ako na ilang taon ng kolehiyo. Scholar na Inquirer. PDI scholar ako nun. Yan lang ang dyaryo na binabanggit ko na and contributor to Philippine Daily Inquirer. Parati nakasama yon. Hindi mo binabanggit yung tik-tik? Binabanggit ko yun, pero kalimitan, special mention ang Philippine Daily Inquirer. Super hot, Panginoon. Di ba nag-shoot ka para doon? Sa Tik-Tik Magazine. Tapos, nung nagpunta ako sa Olympics, nung nagpupunta ako sa Olympics, sa Chronicle naman ang accreditation ko kasi puno na ang accreditation international. Pero sa local, wala tayong mapadala Chronicle. Sabi ko, pwede ako mag-shoot sa inyo. Pero binigyan ko lang sila ng opening at saka closing. Wala pala tayong budget nun, Manny, no? Mga panahon na yun. Wala. Wala silang budget eh. Yung partner mo, yung misis mo, isa sa mga matitinig din na reporter natin ng Philippine Daily Inquirer yan. Labor yan, labor. Mata pa siya nun. Defense, Manny, nakasabay mo sa defense. Nag-defense si Glenda, nasa Manila Times. Manila Times ba? Okay. Pero labor sa Manila. Labor sa Inquirer. Kasabayan ko.
Oo. Kasi labor din ako, Manny sa Manila Chronicle. labor. Tapos kasabayan ko, partner mo, misis mo, Panginoon. Labor reporter din siya, matinik na labor reporter ng Philippine Daily Court. Naalala ko nga nung araw, parati ako yung nasa bahay. Tsaka, ikaw lang may chop eh. Si Patrick lang may kotse. Ako lang ba nun? Oo. Pag nagpapasyal, si Patrick ang may kotse parati. Kasi wala silang kotse. Tom Jones lahat sila eh. Parang, dati naman, pangkaraniwan yung walang kotse. Ngayon lang talaga nagkaroon ng kotse lang ng tao Dati, normal lang yung nag-jeep ka, nagbubus ka na walang aircon. Diba? Parang naalala ko ang labor nung secretary, si Frank Drilon, di ba? Si Frank Dillon. Yes. Frank Drilon, Yun, nakalimutan na. Hindi niya inabot si Wala ko ng hindi konti. niya inabot si Bobby Sanchez. Inabutan ko Hindi na. Inabutan ko Hindi si na. Natanggal na agad. Natanggal ka agad Manny. Diba? Pinrotesta ng mga sundalo, mga rebelding sundalo. Kaliwa daw kaliwa Oo. Lahat nagwelga eh. Ultimo maliliit na restaurant sa Quiapo. Pinagwelga. May breaking news tayo. Yes, Joby, what's Ano up? breaking news, Juby? Meron ng piniling kapalit sa PhilHealth. Ano lang, gusto ko lang isa pang confirmation. Baka kasi tayo eh. Ibig ka LBI? Oo. General ba yan? So we'll just see, hintayin natin yung go signal ni Chester kasi baka masunog tayo. Look. Tiga NBI daw sabi ni Bongo. Yeah. Ito nga, Panginoon. Yeah. Manny, taga-NBA nga nakasulat dito. Taga-NBA ha? Ba't si Bongo ba ang official na nakakaalam ng lahat? Bulong Brigade yun Malakas pala yun, no? Oo, Bulong Brigade. So siya nakakaalam pala ng lahat, no? Yeah, pero siyempre yung confirmation aside from the President, siyempre, from the DOH, si Secretary Duque. So, we're just waiting for one more, confirmation. Wala bang i-announce sa bagong Health Secretary? Hindi pa. Si Duque. Matibay pa rin si Duque. Alam mo na yan, Lord. Ibig sabihin, ang tibay ni Duque. Matibay. Oo. Pero bakit kaya matibay yun? Naghihintay ba tayo ng confirmation from the Hindi na, habang hinintay natin, balik yung usapan ko dito, Manny. Juby, So, kilala ba siya? Ha? Kilala siya? Kilala? Taga-NBI. Hindi Parang hindi masyado. Pero, Mamaya, pinapakuha ko na yung detalye. Pero, pwede tayo magpamasahe. Investigador siya. Oo nga. Oo, talagang sleuth. Tinilig na natin, reporter natin, si Lisa Isabel Enriquez. President Duterte has chosen former NBI Director Dante Geran to be the new PhilHealth Chief. DOH Secretary Francisco Duque III confirms this. At saka yung Malacanang press corps po ay inuulat na rin po itong balita. Davao boy din yan Yes. Yun. Kung Davao boy din siya, Davao boy din. don't forget na si General Dick Morales ay taga Davao din. Ganun ba, Panginoon? Taga Davao din siya. There's a need to replace agad kung sino man yung nag-resign kasi yung ipinalit na o yung acting ngayon may sakit sa puso 'di ba? Si Arnel. So may need talaga to. Giran. So mamaya may mga detalye pa tayo dyan. Siguro pag nasa TV na tayo, ulitin na lang natin yan ulit, yung announcement na yan para doon sa mga viewing public na mag-tune in pa lang ng 9:30 sa ating programa, ang Wag Po. Yeah. So balik ko lang muna. Pwede tayo magpamasahe, Tito Manny. Tabi natin kay Edwin Gao. Juby, sa mga nagpapamuntahe. Si Edwin Gao nakakalam yan. May mga suki tayo na pupunta sa mga bahay natin o kaya ay yung pinupuntahan natin dito sa malapit sa atin. Kayo, Nuatay. Suki mo lang ba ay... Walking distance dito sa akin, di ba? Yung suki mo ba na yan, Joey? Pwede yan kay Manny. Buo ba kay Manny yan? Teka muna. Magulpi tayo niyan.
Hindi ko Yun masabi daw, kung yun- nagugustuhan ito, Bali. Pero ano to? Papasabayan kayo, no? Sa misis ni Ed Lingaw. Yan. Yan. Yan, oo. Pag nakapasa yan, okay yan. Pero Pwede ba? normally, Pero hindi ko alam, nakakapasa yan. pareho kami, Lord, ikaw ba nagpapamasahe ka, no? Sa kahit anong spa, yung parang tayo sa medyo masakit, yung medyo garapal, yung yung parang bugbog ng konti. Dapat Hindi, masakit ayun. sa'yo. Yung May kaibahan ba talaga, pinabali-bali. Joey? Oo. May kaibahan. Pinabali-bali, yung tay. Oo, yung Isa tayo. sabihin ako sa inyo, mga Yotits. Okay. Pag nasaktan kayo, you're doing it wrong. Talaga? Ganun ba yun? Oo. Yes. May mali doon pag nasasaktan kayo. Pero ang Umaaray ka na, hindi yun maganda. Or pag nasasaktan kayo pagkatapos ng masahe, yun, mali rin yun, di ba? kung nasasaktan ka na masarap, saroy ang tawag doon. Sarap at aroy. Pinagsama, saroy. Ecstasy. Ang Di ba masakit, okay yun? ang masakit pumisil yung mga bulag. Masakit nila. Ay, totoo yan. Masakit po rin. Kasi Mapapaaray ka talaga. malakas ang kamay nila. May isa pang level ng masahe, yung nakakainis. Totoo yan. Alam mo, Joey, bakit? Paano nakakainis? Pinipresyohan ka? Si Chappy, pag minamasahe tayo ni Chappy, nakakainis, di ba? Si Chappy. Oo. Parang mali-mali yung di ba? Mali-mali yung posisyon ng kamay. Kung saan mali. Pero, Paano naman yung masahe sa barbershop na puro tunog? Pero wala ka nararamdaman masyado eh. Puro patunog. Ano yan? Masarap ang masahe sa barbershop kahit wala talaga epekto. Pero masarap ang feeling, di ba? Panginoon. Wala. Puro patunog, di ba? Puro patunog lang. Lalo yung likod mo pag pinupukpok. Pinubukbok. Tapos, yung barbero. Oo. Ibig sabihin nun, Mas okay kasi pag flat, pag yung mga dulo-dulo ng daliri masakit. Pero pag ganon, pag ginanon, masarap siya eh. Yung mga tinatawag, yun masakit. Bakit hindi na ginagamit masyado yung, alam mo yung tonic na yun ng verde, nasa malaking okay, botella? verde. Ano ba yun? Ano Parang ba yun? wala sa uso yun. meron pa sa ibang Barbero yun eh. Yeah. Tsaka yung pulbos na Yeah. oval ang shape. Yeah. Malaking lata. Ang galing na wala pa tayong napag-usapang mahalaga. Ay, wala. Puro sa 10 nakikinig sa atin, siya mga nagkakamali doon. Tama. O kasi 9:30 pa tayo sa TV. So puro Facebook lang ngayon. O, Yeah. yan. Mm-hmm. Joey, So, kung patikim, sino ba yung magiging bisita natin mamaya? Para naman Excited ma-excite tayo sa mga palamuti. Ayan, palamuti. Ayan, pare ko, ayan, oh. Ayan. Palamuti. Ayan. Oh. May palamuti yan. Ayan. Oo, sa likod yan. Ayan. Bakit may ring light yung painting mo, Panginoon? Hindi. Yung ring light, parang ang nagbigay niya, yung nasa baba, katabi ni Patrick. Yung ilaw ni Panginoon at ni Patrick, yan yung mga ilaw ng kanluranin. Tignan mo yung ni Patrick ko. Tanggalin mo yung kapis windows para siyang nasa Canada, di ba? Hindi, kasi maganda yung ilaw kasi pati nga velvet, nagiging velvetish ang pang skin ko eh. Ang skin tone. Yung mga yung mga ilaw ng mga western mga western households, mga subtle lang, parang ganyan sa inyo ni Tito Patrick. Yung mga ganitong ilaw, pang Pinoy yan, mga ganyan. Meron din ako yan. Pero kasi bigay lang to eh. Bigay nung katabi ni Patrick. Yan. Yung manager natin eh. Oo. Yung manager, supplier ng mga epektus. Para sa Ang dami sinusupply ni Joby sa inyo. Joby, supplyan mo nga ako magaling magmasahe. Yung malaki muscle. Komento eh. Hindi, ang susupply namin sa'yo, maayos na mga ilaw at internet. Tumanda ka. Ayan. Yeah. May kasama pang yung nagbibigay ng ilaw, hawak-hawak. Oh. Pero Hawak-hawak.
Kailangan nakatupis. sabihin pa daw sa amin kung saan ka talaga nakatira. Naguguluhan kami. Oo naman. Okay. Gusto mo sabihin ko na ngayon kung saan ako Wag, nakatira. Ako ngayon. Kasi mahihirapan yung nakatupis yung magpupunta eh. Nakamotorsiklo lang pero nakatupis siya. Brum, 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 brum. Nakamotorsiklo lang. Ayos ah. Malapit na pumasok si attorney. Last 5 minutes na siya doon sa kabila. Sino ba bisita sa The Chiefs? Yun, si Olivares ng Metro Manila Mayors. Olivares ang Paranaque. Mayor namin. Edwin ba? Sabi ng mayor namin. Edwin. Hindi ko pala nasaputin namin dito, Patrick. Sino yung guest natin? Kailangan i-tease natin. No? Guest po natin. Alam mo, mahilig ang mahilig ang Wag Po sa bisperas eh. Kami kasama nyo sa bisperas ng bago mag-quarantine. Correct. O kami kasama nyo sa bisperas ng pagpapasko ng Pilipinas. Kasama siyempre ang taga-usher in yan. Walang iba kundi si Alam na nila yan. Wherever he is. Letter J. Oo. Yung isang maganda kanta, yung pang-quarantine. Oh, yeah. Galing Galing na. Kung ano Galing tinawag na, no? sa ni Ed Lingaw sa kabilang show kanina. Ano pa clue? Jovi, galing Ito ba siya? na, sounds like, Netherlands. sabi ni Ed Lingaw sa show na kanina. Makikita na natin si Jo Marie Season. Yan. Aba. Pagkalimang yun. Sabi ng mga ibang klase. Sino sinasabi mo dyan, Ed? Parang ibang selebrasyon yung sinasabi mo. Ibang selebrasyon ang ating... Matandaan na yun. Oo. Yung season. Oo, tsaka ano yun eh. December 26. Ang sineselebrate on December 26. Yeah. Founding December. anniversary ng Communist Party. December 26 ang celebrate noon. Birthday ni Mau. Oo. Birthday ni Mau. Pero, At saka Pag ganun establishment nila. ang bati niya sa lahat ay season's greetings. Yan. Yan. Wisit, nangilabot ako ron. Ang 40. Kayo ba na-meet yun na yun, Tito Patrick? Na-interview mo na ba yun? Joma? Netherlands, sa Utrecht. Kinantahan ka ba? Simple yung buhay nila, Lord. Maliit lang yung opisina nila, tanggapan ng National Democratic Front sa Utrecht. Tapos, pagdadalaw ka sa kanya? Hindi siya naguhugas sa pinggan pagkatapos na kumain. Pagdadalaw ka sa kanya, paano? So lahat sila Halandoni, sila paano, Lord? Pagdadalaw ka sa kanya? Yes. Kunyari Pinoy ka, gusto mo dumalaw sa kanya, kahit sino ba pwedeng magbigay-pugay sa kanya? Hindi lahat, pare. Hindi lahat. Parang wala namang wala namang cordon sanitaire, hindi namang ganun kaipit. Kasi parang ordinaryong opisina lang ng isang NGO yung tanggapan ng National Democratic Front sa Utrecht, sa Netherlands. Sabi ko nga kanina, if ever may isang privilege lang si Jose Maria Season noon, napansin ko, kasi sabay-sabay sila kumakain sa staff house, opisina. Kanyari, tanghalian, kakain sila, luto ng sinigang, nandun sila Landoni, may pambatataas opisyal ng NDF. Si Jose Maria Season, napansin ko lang, hindi siya kailangan maghugas ng pinggan. Yun lang. Simple pamuhay yung sinasabi na nagpapakasasa siya. Parang hindi naman. Other than the fact it's, you're living in the Netherlands, yun lang. Pero hindi naman tipong living in luxury or good life nila doon. Simple, napakasimple po ng opisina nila siya. Nung nandun ba kayo, Tito Patrick, sumutsongki ba kayo? sa capital ng Netherlands yun. Legal to, Legal to, Legal. Pero may kwento ko sa'yo, kasama ko din yung kumpare mo, si Jim Liberan. Okay? Ano ba? Talagang may guide kami Pilipinas, napakakulit. Nung dinala kami doon sa red light district, alam niyo red light district to, di ba? Yung mga eskaparate. Oh. Yung mga may bukatina. Parang paninda. Nandun sa bintana na pwede mong tingnan at piliin at parang nagte-take out lang ng gulay, whatever. Pero mahigpit ang batas doon, kumbaga ang rule nila doon na
bawal ko na ng litrato. Hmm. Yung kasama namin Pilipina, kinukulit kami na kuna ng video, patago. Nahuli kami ng isang ng isa sa mga babae. Oh. Si Jim, binato ng water bottle. Medyo napahiya kami kasi we look very paano mo sasabi, parang kami mga uncivilized na nagkakarda na logo, hindi kami we were very impolite, hindi kami polite noon. Eh di, si Paring Jim, may parating nagkakape doon. Kasi sa umaga, pag nagkape ka doon, may tama ka na eh. Joby, ano yan? Kailangan natin i-welcome ang 1PH. We're now live sa ating... Okay. Live. Ayan. Yan. Okay mga kapatid, ito po ang programang Wag Po. Ang programang humahalik. Mahalik sa lupa. Teka, lilipat ako. Sa sinilangan. Ayan. Lilipat ngayon ako. Ako rin, lilipat Una, na. anong version ng halik sa lupa? Yung naka-bull Hindi cap, halik yun. walang bull cap. Inaamoy kung may bomba. Easy! Easy! Baka mabawi yung Pulitzer mo dyan. Ayan. Lord De Vera po, si Manny Mogato, ang nag-isang Pulitzer Prize winner for international reporting. Yung nakaputi po ay si Joey Francisco. Sa baba ko po ang boss po namin, si Tito Patrick Paes. Yan. Si Melvin Calderon po, mga kapatid. Magandang gabi po sa lahat. Yan. Okay, magbe-break po muna kami. Pagbalik po namin, may mga kasama tayong espesyal na panauhin. Salamat po kayo. Alright. Ayun na pala sila. Wala. Hello guys. Hello! I was listening to all your kwentos and I was laughing and laughing. Alright. Mga kapatid. Ayan ha. Okay. Thank you. Naka-Christmas lights na kami yan. Oo. Teka muna. Mag-on lang ako. Enjoy ako masyado sa conversation nyo. Iba talaga yung mga bata. Yeah. Yan. Okay, ladies and gentlemen, kung hindi nyo kilala ang panauhin namin, yung katabi po ni Edling Gao, hindi po kaya tunay na Pilipino. Mga kapatid, Piras ng Bermans, kasama po natin si Ginong Jose Marie Chan. Mr. Chan, magandang gabi. Magandang gabi sa inyo. Good evening. Nice signal. Oo nga. Okay, so unang tanong. Okay. Mr. Chan, okay, this has been going on for the past several years. Nasanay na ho ba kayo na pag kumakatok na yung middle of August, a few days before September, eh kumakalat na yung memes ninyo? Nasanay na ba kayo dito o nasusurprise pa rin kayo hanggang ngayon? Sanay na ako. And every time I see it, sabi ko, it's the same picture that was used 10 years ago. The same picture.
Yan, oh. Okay. To think ang dami ng bagong picture ni Sir Jo Maricha na meron pa nga siyang pictorial for Uniqlo eh. Pero yung luma pa rin picture niya ginagamit. Yan. Oy, ito iba. That doesn't look like Pero, Mr. Chan, of all the memes, saan kayo pinaka natatawa? Doon sa nag-stretching, nag-exercise, warm up. Nasanay na ho kayo. Sa totoo lang, that's not my body, of course. My body Sayang. is more frail than that. Wala naman kayo hindi umamit. The only exercise I have is treadmill. Tsaka I don't run. I brisk walk every morning. 45 minutes. Buti pa ho kayo kasi ito mga kasamahan natin kahit treadmill o brisk walk, wala kang aasahan. Hanggang ganun sila lang, ganun. Golf. Ang tawag ba? Golf. Gulp. Gold. Golf, G-U-L-P. GLP, GLP. Ano, sir, may kwento lang ako. Kasi yung kabilang programa ko, yung the one before this, nag-introduction kami. Sabi ko, bukas, magsisimula na yung pagkanta ng ating paboritong mga awit na si Jose Maria Sison. Nagtatawa lang sila. Kaya Sinabi mo, Jose Maria Sison, hindi Jose Maria Chan. Ay nga pa. kaya nga sabi ng kasama mo kanina, season's greetings. Pero mahilig din kumanta yun. Kaya lang, Ilocano ang kanta nun. Hindi ka tulad ni Jose Marichan. Talagang, ang lamig ng boses niya eh. Pag nadinig namin, alam namin Pasko na. Malamig in an arctic sort of way, Panginoon, yun ba sinasabi mo? Pero ito chismis sa kanya, no? Sa Ateneo, Sige. Hall of Fame yan. Sino Hall of si Fame. Joma? Si Joma? Hindi, si Jose Marichan. Hindi, si Joma sa UP yun, UP. Hindi, totoo yan. Hall of Fame siya, pero hindi siya singing. Dahil siyang pinaka-maraming mabigat na parang sugar trader. The biggest sugar trader of the Philippines. No, I'm not the biggest. I'm not the biggest. That's not true. That is not true. No, that is not true. No. Or sugar baron. Parang kasi nasa Hall of Fame na Ateneo eh. I'm not a sugar baron. First of all, I don't get credit for that because minana ko lang yon sa father ko. I know. Yeah. Sabi ng brother ko. I didn't work hard for that, you know. I mean, it was my dad. Alam ko na, Mr. Chan. Opo. Kaya sweet ang boses eh. Kayo ay burger tycoon, tama? Sino? Si George Yang. Ang sigurado ko kamangkin siya ni Jackie Chan. Kamukha ko lang yun si George Yang. Biro lang po. Kailan po unang sinabi sa inyo na kamukha po ni may-ari ng McDonald's? Last year. Si George Okay. mismo, si Mr. George Yang mismo nagsabi sa akin. Sabi niya, Joe, alam mo, sometimes I'm approached by girls asking me for autograph. So okay. And then right after signing, they say, thank you, Mr. Chan. Yotits kasi dahil ito by virtue of one masterful song, yung Christmas in Our Hearts. Pero mga Yotits, alam nyo ba na ang origins nito, reworking lang ito ng isang lumang kanta ni Mr. Chan na hindi tungkol sa Pasko pero tungkol sa tubig. Tama ba, Mr. Chan? Ang tubig ay Yes. Ang tubig ay buhay. Which 1988. I had a friend, a contemporary sa college, Charing Cruz, married to Ernie Zarate. And meron siyang poem, Tubig ay Buhay, that they wanted to use for their silver jubilee sa kanilang high school class. So she asked me to set it to music. So, yun. Ang tubig ay buhay. Yan ang start ng melody nun.
Okay. Tapos, Mr. Chan, yung Christmas in Our Hearts was Joe, released in the year Call me Joe. 1990. Oh, yes, Joe. 1990. So, 1990. bali 30 years na ngayon. 30 years. Wow. Meron mo ba kayong inkling na magiging hit siya? No. As a matter of fact, sa totoo lang, no, when I first presented that song to the record producer, sabi niya, Joe, meron ka bang romantic na Christmas song? Sabi ko, wala. Ay, kasi you are known for romantic love songs. Ngayon, itong Christmas in Our Hearts, para bang very Christian song. Mhm. Ayaw tutugtugin ng radyo to. Oh, so sabi niya, gumawa ka ng isang romantic love song. So, in 2 days time, ginawa ko yung Perfect Christmas. My idea of a perfect Yeah. Tapos, nung nadinig niya, sabi niya, yan ang radyo. Yeah. So, anyway, pagdating ng launch party namin, mga DJs, mga journalists, kinanta ko yung Christmas in Our Hearts at saka Perfect Christmas. Alam mo, ang pinili nila, Christmas in Our Hearts. Yan. Opo. So, isang leksyon nito na minsan, huwag makinig sa record label. Pero kalimitan ng mga magagandang kanta. Mga tito, dati sinabi rin ni Mr. Joe na yung Beautiful Girl. Sabi ng misis niya, hindi mabibigit. No, wala. Pag kinakanta niya yun, sumusunod lahat ng tao eh. Pati lyrics, alam ng tao. Yung original singer dapat ng Christmas in Our Hearts, alam mo kung sino? Lea Salonga. Yes, si Lea Salonga. Kaya lamang yung label niya, ayaw niya papayagan na mag-record sa label namin. So, and that's why I had to get my daughter. Pero yung what you said about my wife, it was a different song. It was it was Fancy Meeting. Yeah. Oh, that's so nice. Yeah. And we stop and talk a while. Oh, sabi ko yung title. Yeah. Sabi ng misis ko, I don't think it will be a hit. Sabi ko, bakit naman? Kasi sabi niya, first of all, mahaba yung title. Can we just stop and talk a while? So from that time on, I don't ask her opinion anymore. Naku, delikado yan. Delikado yung ganyang payo. Mr. Chan, parang narinig ko yung kanta na yan na may version sa quarantine. Oh, my version. Oh, kasi I changed the lyrics to Fancy Meeting You in my internet. Couldn't notice. Narinig ko rin, ngayong umaga. While everybody else around us is rushing about, can we just stop and chat a while? Ayun, tagang pang-quarantine eh, pang-pandemic. I've been often told our world's growing old and that friends are harder to find. Kalimutan ko na yung lyrics. Pero may word na quarantine eh, narinig ko. Oh, yeah. I've been for a while. We could share an hour or two and do FaceTime. Joe, how do you keep yourself sane during the lockdown? Yeah. Well, I don't want to sound too serious, but we go to mass every day. We hear mass online every day, and every day. Yeah, every day. That keeps our sanity. In this time of uncertainty, this time of anxiety, fear, we have to be grounded on our faith. We have to believe in our faith. We have to have strong faith that everything will be all right. Quiet. Joe, paano kayo magpapasko ngayon, Joe? Ano yan? How does the Chan family spend Christmas? Well, in the past,
we would get together every Christmas morning, and we would open gifts and spend the whole day together. Then we would go to mass together, no? But this year, dahil yung tatlo kong anak who have their own families, and then I have 2 children still living with us, I told them we could Zoom together, and then maybe we could sing. We could sing together. Oh. Parang pwede ng lyrics sa kanta ulit. Oo nga eh. We can Zoom together. Oh. Sir, tanong ko lang, Buhay pa yung father mo? pag Christmas Day ho ba, anong Christmas carol ang tinutugtog sa bahay ninyo? Okay. Yeah, it's true. They don't play Christmas in our hearts. Okay, usually ang tinutugtog namin is Carpenters. Carpenters. Johnny Mathis, Four Aces, Ray Conniff. Yeah. Even your kids, mahilig sila sa mga artist na yan. Oh, yeah. May As a tumatanda na yan. As a matter of fact, 3 of my sons have become songwriters. Oh. Wow. In fact, nagkaroon sila ng albums. One is called Generation, and the other one is called Five Corners. I should send you guys copies of their CDs. Oh yeah. They're Mr. better Chan, composers than me. you mentioned tatlo sa mga anak mo ang composers? Yes. Si Joe, si Michael, saka si Franco. Si Joe naman, Unusual yan. Very Si Joe. unusual because even your dad, I was told by my brother, even your dad does not believe that you have a great voice. yeah. No, and I admit, my voice is just ordinary. I admit. I always tell that my voice is weak. I'm just a crooner. I cannot belt. Wow, they're showing me on stage. Is that you? Is that you? Ito sa MRT to. Yes, last year. Wow. Last year, oh. Anyway, my father also loved to sing. Really? Yeah, yung mga kinakanta niya before was mga Mario Lanza, mga My love. I know that song. yeah. But my voice is ordinary, and I'm not ashamed to admit that to my. Sir, you have 100 million Filipinos disagreeing with you on that. Sabi ni Roma Sansa. Roma Sansa, you know Roma Sansa? Your classmate, Roma Yes. Sansa. I used Yes, to watch Roma. you before. You guest normally sa show ni Roma Sansa. Yung brother niya si Bing, naging professor ng brother ko sa AM. I think my brother was 1 year ahead. You were ahead or 2 years young, 2 years ahead ng brother. What's the name of your brother? Kasi ang tawag din sa'yo, Panginoon eh. Wait. The other one is Don, the elder, and the other one is Mel, Butch Calderon. I think he's 1 year ahead. He's 1 year. You are 1 year ahead. What is the name? Mel Calderon. Mel Calderon. Butch, he's called Butch Calderon. Yeah. The name And from way back yun, 1967 daw kayo eh. Yeah, class of 67. 67. That was the Of year Roma before Sansa. you were born. The year before you were born. Hindi ba 1968 kayo pinanganak? Actually, I tell friends that I'm older, but actually I'm the youngest in the family. Really, huh? Yeah, but I tell them I'm 81 or 79, so I can look younger. Thank God you still have a lot of hair. Normally. Sir, wag kayong ganyan, sir. Joe, unique na ba ito? Hindi tinatamaan, sir. Tinatamaan. May umiilag. May tanong ako kay Joe. Are you Yes, wearing thank you. Uniqlo right now? I'm sorry? Are you wearing Uniqlo? No. This is just, I don't know the label of this shirt, but no, this is not Uniqlo. Oh. Nung ginagawa nila yung mga parang ambush concert sa mga tren, sa mga malls, sa mga restaurants. Ikaw
Paano yun? Paano nila sineset up yun? Pakikwento naman. Ambush. Yeah. Well, it happens very often sa airport. Kasi before the pandemic, every week ako, I fly to Negros. That's where the central is, no? So usually sa airport, they would ask me for pictures, for autograph, and I never say no. Okay. So kayo yung ina-ambush pala. Yeah. Oo. Yun ang isang traits ni Jose Marichan. Well, he's always a likable person. Oo. Kapag hindi mo gusto si Jose Marichan, hindi ka tunay na Pilipino. Oo, pag hindi mo siya kilala. Ito pa isa. Okay. Tanggalin mo na natin yung Cliff Richard of the Philippines ng boses yan Tanggalin natin Sino Cliff Richard? Si Cliff Richard, so that you will know, is the Jo Marichan of England. Yan. We agree. Joke lang. Mga dito, hindi nyo alam. Si Marichan is behind some of the classic commercial jingles of all time. Talaga? Oo. Sample? There is Chinese soup and there are Chinese soup. But there is nothing like no real Chinese soup. Nor is one of a kind, nor is the best you can find, nor is easy to cook. Just add one egg. I think your dad was wrong. He made a basic mistake in life. Meron pa akong ginawa. Long after your phone call. Parang after go yan. Oh, yeah. Ang galing. Anong product yun? BASF. Ha? BASF. No. PLDT. No. For no one throws a Hallmark card. Hallmark. Ito pa. May isa pa, Jovi. Jovi ko. Sa Radio Romance. Walang tatalo. Walang tatalo Alaska. sa Alaska. Talaga sa inyo pala yun, ha? akin yun. Hindi nga, tama si Lord. Pati yung Radio Romance team. Yeah. Oo. Ito pa. Jod, okay. Ano pa? Let's see now. So, Ito. For people on the move, la da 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 da, dee da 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 da. We are the leader, there is no other. BPI. Express Teller. Inikilig ako. parang magic. Ito pa. This is not your bread and butter. Ito pa. Another jingle, We want a Santa. We want a Santa. We want a Santa. Sa sa'yo pala yan, ha? I remember that. Santa. Wala na yun. Wala na. Ay si Fides Cuyugan Asensio. Fides Cuyugan. Yes. Fides Cuyugan. Correct. Yeah. Ito, yung Team team song ng PAL. Love at 30,000. Really? Yun. Sa'yo ba yun? Classic na classic. Tapos yung 1974, welcome world to this big beautiful country. BBC. Find your dreams, give us your heart. BBC. Oo. Yeah. Ito Big pa. Banahaw Broadcasting Corporation? Bro, Mm-mm. ating ABS. Hindi, Tres. Dati bang ABS yun? Oh, BBC2. ABS. Taken over by Marcos and given BBC2. Yeah. IBC 13 Ito pa, meron pa. Kinanta ni Joey Albert for Rustan's Supermarket. I remember the boy, but I don't remember the feeling anymore. Hindi nyo natatandaan yung kanta na yan? Ako, natatanda ko yan. Alam ko yan. Albert. You were 80s. making a lot of money as a songwriter. Sorry? You were probably making a lot of money, and I think your dad was wrong. Sinabi lang ng dad niya, hindi maganda yung boses niya. Pero wala siyang sinabi about songwriting. Joe, And then, ang sabi ng dad niya, it was not great.
But good enough, sabi niya. Yeah. Kaya tinuruan siya ng sugar industry. Ano yung pagkakaalam ko? Sugar ka, you made a lot of money from sugar. Tinuruan ka ng father mo. No, but- Actually, Joe, di ba it's Oriental Insurance? No, Is that your bread and butter? no, I don't own that company. Oriental Assurance is owned by the family Kotoko. And they just got me to endorse, to be the ambassador, just like siya, pi. Ano na yun? I'm just an endorser. I'm an ambassador. Okay. Mhm. So Oh, the ito bread and butter, Wait. was from songwriting, Joe? No, my bread and butter is really my sugar business, which I inherited from my dad. And it's a tough business. Tough. Very competitive. Oh, meron pa ako natandaan. Okay. Sinong kumanta ng Mamang Sorbetero, anong Leonardo. Sino? Yung Celeste Legazpi. Celeste Legazpi. Celeste Pero ang Legazpi. original nun ay Mr. ano yan? Mr. Songwriting. Sorbetero. Yeah, that's right. Mr. Songwriter, What's that? actually, Music? and then naging Mamang Sorbetero. Really? Yeah. It's a very powerful music. Thank you. Speaking of mga jingle and endorsement, last year sinisisi ko si Manong Joe sa kanyang pagkanta sa Uniqlo. Kami nga pala sa shopping ka, sa naririnig mo. So, shopping ka ng shopping. Di mo na iisip na, dahil mo na nabibili. Pero, I mean, until this year, you'll be doing that, right? Yes. Yeah. Hopefully, they will renew my contract. But Okay. nothing is certain. At least my Shopee contract has been renewed. Okay. Wow. And Wow. then Did you write that, Joe? McDonald's. Did you write the Shopee jingle? No. It was ano yun? Something like Shopee, beep. No, it's an American song. Baby Shark. Baby Shark. Oo. Ang daming Parang pati Baby Shark, ikaw nagsulat eh. Oh. Iloilo, we're back in business. Firestone Tires. Isitan. Firestone. Cafe Puro, Dutch Boy, BC Apple. Cafe Puro? Brood. Tastes like brood. Like Brood. Oh, really? I never knew that, huh? Salem, I used to meron drink- pa. No, Salem. No. Salem was an American jingle that we localized. Yeah. Ano pa yung iba? Kayo ba nagsulat ng It's a Hyatt World? Yes. It's a Hyatt world. Da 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 da. That's an American brand. Oh. I was commissioned by Hyatt Hotel in Chicago. So then I mentioned about 36 different countries in that jingle. Wow, galing. You made your research, ah. Meron akong album. So, strictly commercial. I Strictly have the album. commercial. Oh. Lord, pero saludo ko sa'yo. When you mentioned Philippine Airlines, siya pala gumawa lang sa Philippine Airlines. Oo, Yeah. maraming version pa yon. Meron pa yon instrumental from Manila to Moscow. May 45s ako nun. Ah, talaga? You know what? 40 times ka na. I have a new Christmas album released Wow. about 6 years ago called Going Home to Christmas. Mhm. So what I'll do is after our show, you give me your addresses and then ipapakourier ko sa inyo. Wow. Wow! Home to Christmas. Wow! All new Christmas songs. But May mga comment tayo dito. wala ba tayong Nakaka- preview niya? naman si Mr. Can you Joe. sing one of the songs or half of the song from, Okay. from one song? Okay. I'm going home to Christmas and to family, where the heart resides forevermore. I'm going home to Christmas and to family, where the love light hangs by the door. And then another one. Kinikilabutan na ako. Joe, Thank you. nakakapagkilabot yung kanta. Galing, galing. And then I have another one.
I remember my Christmas when we went around. Daddy drove us down to some orphans in town. We gave some goodies away. Happy faces made our day. We learned that giving and sharing is the real Christmas way. Yes. Bukas papaalala ko lang Parang ASEAN sharing and caring. Oo nga, parang ASEAN. Bukas po, guest naman sa totoo lang or STL si Ginoong John. Kasama naman doon si Cheryl Cosim para ituloy doon yung pagkanta nila from last year. Kakanta sila. Yeah, Cheryl Cosim. I haven't seen her in a long time. Okay. Tomorrow po yan. Duduwet ba, Johnny? The family name Cosim, I suspect is Chinese. Cosim. Ayo. Yeah. Who among you speaks Chinese? Who among you speaks Chinese? Wala? Wala po. The word for sim is heart. The word for sim is heart. So, the word for ko is to take care. Ko sim, meaning take care of your heart. Parang yung joke ni Cheryl, please be careful with your heart. Alagang kapatid talaga. Pangalan niya. Sino yung kumanta ng please be careful with my heart? Wala nang iba. Ayan. Yung babae. Yeah, yung babae. Si si Tintin. Sino? Tintin Bersola? Sino? Regine Velasquez. Yeah. Ba't naman Tintin Bersola naisip mo? Bigla ako dun. Christine Bersola, Babaw, and I, we really sang a duet together. It's a song na hindi nag-hit, ha? Is she thinking about me? Yon. Is she thinking about me? Does she remember my name? Is she something I call? Do I matter at all? Are her feelings the same? Si Tintin is also added this station 1PH. So, hi Tintin. Joe, may tanong ako. Kasi yung mere presence lang ni Joe, ang daming comments ngayon, napaka-good vibes eh. Talaga bang super positive good vibes ka talaga, Mr. Joe, in person? Well, I try always to be happy. You know, pleasure is for the moment. Diba? You have a nice meal, wow, pleasure. But happiness is longer lasting. So it's an attitude. So I have a lot of problems in my business, so much competition, but I say never mind. I just do my best. Yeah. Because one day I was talking to some friends of mine, I will not mention, no? Over the dinner table, they were talking, oh, he's worth X amount. Then this guy's worth amount. Okay. So as though there's a big difference. Let's say a guy has 10 million, a guy has only 2 million. It's as though the 8 million difference can make a big difference. No. There are many people who are multi-millionaires but are not happy. Why? Because they are not content. If you are not content and you're always igit, now that guy has more malls than me, you'll never be happy. You'll never be happy. Well, sir, we will never have that problem. So Joe kasi that is the farthest from our concerns. You're a typical Ilonggo, ha? Mga Ilonggo kaibigan ko ganyan eh. Sino mga kaibigan mo na Ilonggo? Si Charlie ko. Isang artist, Charlie ko. Malaking bata sa iyon eh. Taga Bacolod. I see. Masayang tao siya. So, Joe, the secret of happiness is contentment? Of course. And are you guys married? Are you all married? We're all married here. Hindi. Bok. Ito. Hindi yun. Yun. May isa. Single.
you know, it's single ba yan? Hindi single Single yan. yan, single yan. Technically. Ay, ito pala, yun nasa baba. Isa lang. Yan lang. Yun nasa baba, oo. Yun nasa baba pala. si Panginoon. Hindi ako single. Anyway, no, what I was going to say is that it's very important to have the right partner in life. You know, that's why before you get married, you get to know the person better. And then you're lucky if you have the right person. You know, my wife and I are married 50 years na kami. Wow. 50 years Wow. na this year. 50 years. And we think alike. I mean, we have differences, but at the end of the day, we love each other. So, yeah. That's the secret. Yan. Palakpakan tayo lahat. Galing. Galing Katulakan naman kayo. Magaling. Sige. Talagang Ilonggo. Sigurado ako, busy-busy si Mr. Chan, ano? Oo. Last question na lang. Or, Mamayang ating gabi, kakanta na siya. kasi, Joe, September 1 eh. ano yung payo mo sa mga Pinoy in spite of the pandemic, kung paano sila magkakaroon ng magandang Pasko? You know, the Filipinos, the lives of the Filipinos revolve around the family. Our family is our support. When things go wrong, we go back to our family, to our parents, okay, to our siblings, our grandparents. So, the essence of Christmas is family. Huh? When you see the picture of Christmas, it's Joseph, Mary, and the child Jesus. Family. And so, it's very important that you strengthen your ties with your family. Kung may mga differences kayo, forgive. Be ready to forgive and to accept. Okay? And then, so, I'm looking forward that this Christmas will be meaningful if you can be together. Take out all the hurts. Alright, on that note, isang masigabong palakpakan ng Pinoy Yeah. Memory. And then Sir, maraming salamat po, sir. And then I tell my friends, my friends who are in business and so on. Sabi ko, this is a golden opportunity for us. Sabi ko, many of our countrymen are now out of work. Many of our countrymen are hungry. So let us not depend on the government. Wala na, sinabi nga ng presidente na wala na rong perang gobyerno. So I said, this is a golden opportunity for those of us who have sufficiency to help. Because after all, this is our country and those are our countrymen. Yeah. So if you guys, if you know any group or groups that are helping the poor, and let us know, because I will be very happy to help. Yun. Yun, oh. Saludo kay Ginoong Chan. Sir, maraming salamat, sir. Maraming salamat. Maligayang Pasko po sa inyo. Mr. Chan. Maligayang sa inyo. At maraming salamat, Mr. Henry. Thank you, sir. Thank you sa CD. Thank you sa CD. Also, you don't forget your addresses, huh? 1, 2, Sure, 3, sure. 5, 6. Okay. Meron na ako nun. Meron ka ng going home to Christmas? Meron na. Ah, mo pa. Signed mo pa. I know what I'm gonna send you. Kasi Sir, may paka ka dyan, sir. meron akong a CD that I put together yung mga kinanta ng Apo Hiking Society. Composition ko, ha? Apo Hiking Society. Yeah. Janet Basco, Lea Salonga. Wow. I put them in, and then I will send them to you also. That's Yes. good. Janet Basco. Okay. Yeah, Mas Janet Basco na buhay, ha? Yeah. Oh, she's Sir, good. magpapapirma ako ng plaka mo, sir, ha? Oh, Meron yes, ako nung collaboration ninyo ni Rolando Tinio. minsan pa. Yes. Wow. Ang ganda ng letras ni Rolando Tino.
Ang ganda na. Magaling talaga si Rolando Tino. Yeah, Magaling. he was very good. May nagre-request si Len Centeno, nagre-request ng Christmas in Our Hearts. Okay. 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 Okay, baguhin ko muna yung lyrics ha. Whenever I hear girls and boys singing carols in my mind, I remember the past when everything was fine. I'll finish that muna. Next interview. Thank you. Thank you. Okay. Maraming Salamat, Mr. Jose Marichan. Thank you, sir. Thank you guys. Thank you, sir. Thank you. God bless Good us night. all. God bless us all. Good night. Thank you. Good night. Ayan. Pisan ba ni Jose Marichan si Jackie Chan? Tiyuhin lang niya. Tiyuhin lang yung si Jackie Chan. Jackie Chan. Tomorrow. Hindi, pinsan niya si Jose Maricison. Yan. Hindi, ito nga yung joke. Ilocano nga kumanta yun. Kung may joke ako nakita sa internet. Yung kanta lang, yung first lines ng Christmas in Hearts. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street, kung si Jose Maricison daw ang magre-rework nun, bakit hindi niya maalala? Bakit hindi niya ma-remember yung social inequality? Na joke lang. Pero super good vibes si Ginoong Chan, ano? Yeah. Oo. Sana ganun tayo lahat. Natin. Kakanta with Sherry Cosin. Tayo nyo yan. Masayang tao talaga siya. Pati yung mga kanta niya di ba? Parang Magang, di ba? Magang kanta niya. Nung araw, pare ko, pinapanood ko yun parating guest ni Rom Asanse sa isang show sa gabi. Sino sa Panginoon? Parang 19ers yata na show yun. Ang sikat nun si Emil Quinto. Ang mga kinakanta nun. Panginoon, Hindi nyo kilala yun. Kasi mga kabatch ng utol ko yun. Pinakamatanda sa amin yung lalaki namin. May television na ba na panahon yun? Panahon ng mga bago pa mga Kastila Kasi ako panahon ng Kastila. Sila bago pa ng mga Kastila dumating sa Pilipinas. Si Emil Quito, yun? Bob Dylan of the Philippines ang kinakanta nun. Parang pinaka-Bob Dylan. Like a Rolling Stones. Alam ni Lord yun. Sorry, ang dami talagang ang dami na pag-good vibes ni Sir John. Marami siya. Dami nagko-comment sa thread na. Pero nagulat ako sa sinabi niya sa sinabi niya na unity among Filipinos. Na kailangan magkaisa-isa tayo. Nagulat ako doon. Kalimutan daw yung sama ng loob. Parang problema niya yun. Parang kinukwento niya yung problema niya. Ano yun? Ang problema ng Pilipinas. Kailan nga ba nagkaroon ng yung sa Negros noon, yung talagang krisis sa asukal, yung worldwide sugar price? Ano ni Marcos? Early 80s. Early 80s, di ba? Yun yung yung pinapakita yung mga bata sa Negros, yung talagang para sa Africa, yung emasculate talaga. Yun, Kasi naputol yung sustento natin sa Amerika. Bumagsak yung sugar prices. Sugar quota. May tawag doon. Sugar quota. Nawala yung sugar quota natin. Kaya mga swimming pool sa Negros, pinupuno na lang nila ng parang lagayan na lang ng sugar nila. Imbis na gawin swimming pool, ginagawa lang sugar na laman. Kasi wala bumibili. Kaya nauso yung Mascara Festival. Nauso yun. Smile, happiness sa kasi galing sila sa period ng Correct. May tanong si Ipe de la Paz. Totoo ba na kinanta ni Enrile yung Christmas in Our Hearts nung pinanganak si Jesus? Pwede. Pero mabalik ako doon sa yung nakasmile, yung Mascara Festival. Effect yun ng nung kaya ginawa yun dahil lumubog yung barko. Mga mother, dami namatay doon. Okay. Hindi dahil doon sa sugar crisis. Hindi sa sugar crisis. Paglubog ng barko yun. Nakalimutan ko pangalan ng barko na yun. Doña Paz? Doña Paz. Correct. Si Ellie something ang nakaisip nun. Saan ba papunta yung Doña Paz doon?
Manila basta ata. na, Manila Negros. sumabit sa yan eh. Hindi, Sumabit. ano yung doon na pass, ano yun, galing Tacloban yun. Di ba nasunog yun dahil sa oil? May mga oil pang lumiliyab, bakali eh. Nandun ako sa corridor nung panahon na nangyari yan eh. May nakakolide ata, di ba? Ano yun? Doon niya pass? Right. Oo. Tapos hindi Doon niya pass, ano yun? December 21, 1987. Kinabag ko yun. Correct. December na. Kabanggan yung MT Vector. Oo, galing galing Tacloban. Oo, dun sa Tabla Street. 1,500 na patay nun, ano? Dami. Hanggang Hindi, ngayon, di pa 5,000. nakukolekte, pare ko. 5,000? 5,000 yung napatay dun. 5,000. Oo. 1,000. Hindi pa Ang survivors nakukolekte. sa 20 lang. Pinalitan lang ang mga Medyo sa dami ng namatay ng parang ano eh. Meron kang kilalang namatay. Parang gano'n. Oo. May Tapos- kilala ka na may kilalang namatay. Parang at least 2 degrees of separation lang na ganun kalapit yung mga victims. Tapos, ano yun, ang nangyari nung pinalitan ng pangalan ng barko na yun, na-aksidente ulit yun. Talaga inaalap din sila. Nung na-aksidente, iba na ang pangalan nila, nagpalit na naman sila ng pangalan. Aksidente ulit. Nakatatlong aksidente yata yun eh. Kaya hindi na babayaran yun. Nasa sibling daw. Nawala. Ayan. Ayun, Oh, wala. nawala. Anyway, nasa koridor ko na nangyari. Mahina talaga yung internet eh. Sabihin mo kaya magpalit na. Gagawa na ng paraan. Gagawa na ng paraan. Oo, magpalit na talaga na. Gagawa ng paraan. Tito Patrick, totoo ba nung after nung Doña Paz tragedy, bumaba rin yung sales ng isda kasi wala rin gustong kumain ng isda noon? Kasama yun. Kasama yun. Yung mga, Parang talangka yun. Parang talangka nung araw eh. No? Kasama yun. May kinain tao yung talangka. May mga Wala storya mo may mga storya no, umiikot na bumili ng isda, pagkahiwa nila ng isda, may daliri. Pero, Of course, lokohan yun. Hindi totoo yun. exactly, lokohan na yun. Pero it just shows you know, kung gaano ka yung extent ng trahedya na nangyari na yun. Medyo nakagigimpan. Parang record-breaking ata yun eh. Pero sa totoo lang, Lord, sa totoo lang, kung kinain ng isda, yung survivor, yung lumulutang-lutang doon, magaganda yung isda, mataba. Kasi napakasustansya ng human being eh. Eh kung kinain siya. Pero, Hindi ko alam kung sagot sa'yo, Panginoon. palagi ko masustansya yun. Punong-puno masustansya yun. Kasi sa kinakain na lang natin eh. Masustansya mga kinakain natin. Kaya pag natigok tayo, napakasustansya ng katawan natin. Yeah. Ano ba asahan natin bukas mga tito? Tito Joby, ano ba mga big stories bukas? Hindi. Well, for sure, meron tayong bagong bago or extended na quarantine level, no? Pero hindi tayo sigurado kung tonight or bukas ng umaga gagawin eh. Pero yeah. All indications, Joby, mas may reopening. Magbubukas pa lalo. Kung ano man ang itawag nila sa quarantine level na ito, parang papunta pa rin tayo dun sa mag-open up ng konti, di ba? Yeah, parang hybrid. GCQ. Ay, teka, gusto ko pala mag-apologize. Kasi the following day ko pa naisip kung bakit sinasabing very sensitive yung baboy. Naalala mo, pinag-usapan tayo, sinasabihan ako ni Lord. Anyway, no, apology. My apology to our brothers. Wag na. Okay na yan. Oo. Ayan. So, teka muna. Ang Baguio daw magbubukas na, mga Yotits. Ano masasabi niyo dyan? Malamig na eh. Hindi, exacto. Di ba sabi September daw? So, Magbubukas ang Baguio, ha? Ibig sabihin, lahat ng lowlanders pwede nang pumasok doon. Kung gusto mga... Pero Tito Joby, nasa balita kanina. Ano eh? may fit ata. Mahigpit dapat. Kailangan magpa-PCR test at your expense, and then when you get to your hotel, sure booking, you have to stay indoors until until lumabas yung negative result. So dapat ganoon lang. Dapat ganoon kasi kung lowlanders ka baka ikaw pa magdala doon eh. Magastos, kumbaga. Magastos ng Baguio. At saka isipin mo lang 'yun, no? Ikaw magdadala. Parang
Masama sa kalooban ko yun eh. Bad Masama vibes. sa kalooban natin. Ibig sabihin tayo magdadala doon, lowlanders. Si Mayor lang pwede magdala. Ay, tinamaan si Sino? Mayor eh. Tinamaan si Mayor. Mayor. Hindi. Sinong mayor? Si Mayor. May mayor. Zamora. Easy. Hindi. Pero yung mayor nila ngayon doon, di ba tinamaan yun? Hindi. Di ba tinamaan? Yung mayor ng Bulacan, tinamaan. Governor ng Bulacan, tinamaan. Yung Oh, artista dati. Oo. Parang kung Ito, saan ko Richard yung... Arellano. Sabi ni Richard Arellano, ang news daw bukas, simula na, mga dulo ng newscast, simula na rin Christmas countdown. Actually, sa kabilang network, yun ang hindi man lang nila pinapalampas yung undas. September talaga may countdown na yan. No? Pero tayo, Joby, di ba? Ang tradisyon natin is palampasin man lang natin yung undas bago mag-countdown. Undas muna. Yeah. Undas muna. Kaya lang, kumukuti pa mga ilaw natin ngayong gabi. Dahil sa guest natin. Malungkot ang Pero Pasko, pero... yung mga malls, mahirap ibahan mo na mga malls sa panahon nito. Talagang siguro malungkot pa rin yan. Malungkot kasi ang dami namatay, no? Dami talaga Pero, namatay. Sarado. Pero napapansin ko, dumadami tao sa malls. Talaga? Oo. Sa Mega Mall? Hindi lang Mega Mall, pati sa Shangri-La, in the past 1 week, dumadami tao. Pero bukas lahat ng mga shops, Tito Manny? Halos sa mga 80%. Kailangan nating i-wrap up na to kasi believe it or not, ngayon na ang show ni Tatay. Ayun. Ba? Oh, On time. Minutes On time na lang naman sila. ang titira eh. Oo. So sa mga interesado dyan, malaman kung ano ang sasabihin ng Malacanang. Muli, kung nakikinig pa rin siya, maraming salamat kay Ginoong Jose Marichan. Thank you, Mr. Joe. Para sa CD na papadala niya na Coming Home to Christmas, inaalay niya sa mga OFW. So, pero na tayo, dapat meron tayong imaginary lagi na Pasko sa ating mga diwa na kahit anong mangyari, uuwian at uuwian natin. Kahit anong mangyari sa labas ng mundo, payapa at punong-puno ng pag-ibig yung bansang yun. Alright? So ako po si Lord Rivera. Pero napansin mo ba, Lord, pag dumadating ang Pasko, talagang kinikilabutan pa rin tayo. Habang nagiging matanda tayo, kinikilabutan, naalala natin ng bata tayo. No? Ewan ko sa inyo. Basta ako, naiisip ko, pag Pasko, padating pa lang yung espiritu ng Pasko, kinikilabutan na ako. Naalala ko ng bata ko, namamasko. First thing in the morning, nakabihis ka, pupunta ka sa mga ninong mo, pupunta ka sa kamag-anak mo, magmemen ka. Tapos, siyempre, bibigyan ka ng pera, no? Dami mong pera. Buhay pa ba mga ninong mo ngayon? Ha? Buhay pa ba mga ninong mo ngayon? Mga tigok na sila eh. Kasi dapat, kung buhay pa sila, sobra na yun, di ba? Alright. So, 5 na tayo. Magbabay, kailangan natin ulitin na meron ng bagong PhilHealth Chief. Teka muna, hinahanap ko. Ayan. Siya po ay walang iba kundi si dating NBI Director Dante Geran at siya nga po ang inassign ni Pangulong Duterte bilang kapalit nung nag-resign at ito ay kinumpirma ni DOH Secretary Francisco Duque III at ang mga reporters from Malacanang. Boji Reyes, hello. Good luck sa bagong presidente ng PhilHealth. Good luck yun. Kasi madugo talagang corruption yan. Parang Bureau of Custom yan. O kaya BIR. Parang pareho yung mga yan. Thank you, Panginoon, for ending the show on an extremely positive note. Yeah. Okay. Magandang gabi sa ating lahat. Lord Rivera, Panginoon, Tito Patrick. Magandang gabi sa ating lahat. Night. Magandang gabi. Ito po yung NCR with 17 LGUs, yung Calabarzon kasama po ang Cavite, Laguna, Rizal, and Batangas, yung Central Luzon na kasama po ang Bulacan, Pampanga, Bataan, Zambales. Sa Zambales po meron pong po sa Masinloc pero kayang-kaya po niya ni Governor.
Dani po at nag-usap na po kami. Sa Western Visayas, sa Iloilo City, Iloilo, Negros, at Bacolod. Sa Bacolod po, sir, tinulungan po natin yun, no, yung city mayor doon, si Mayor Bing. Nagpadala po tayo ng through the BioCare, nagpadala po tayo ng 400 na remdesivir at saka meron po tayong 2,000 na PPE. And then nagpa-deploy din po tayo ng 5 high-flow nasal cannula. Dahil po kailangan po nila dahil kasi may mga severe cases po doon. So natuwa na po si Mayor Bing dahil mabilis po yung ating kasi po nag-usap po kami ng Secretary po ng SBG na mapabilis po yung yung transport at nagpapasalamat po kami kay Secretary Del na napadala po kaagad yung kailangan po ng mga gamot para po doon sa critical doon sa Bacolod City. Mahal na Pangulo, pumunta rin po ako sa Northern Luzon. Binisita ko rin po yung Northern Mindanao, yung Cagayan de Oro. Tumaas po yung kaso ng Iligan City at nagpapasalamat din po ako kay Mayor po na Oka Moreno na tinutulungan niya po yung Iligan. So yun po ang ginagawa po natin, pinag-ano po natin yung ating mga mayors lalo na dito sa NCR, nagtutulungan din po sila. So yun po ang ginagawa po natin. Then tumawag rin po si Mayor Beng Climaco, nag-text po siya, kailangan niya po ng test kit, so magpapadala rin po tayo dahil kasi tumataas din po yung kaso niya because of the LSI at saka po yung mga importations at saka may mga local transmission na po siya doon. And then marami po tayong i-construct, sir, na ang natin, ang target po natin, expand po natin ang capacity natin sa ating mga hospitals na more or less 1,000 po na additional beds. So may expansion po tayong ginagawa sa PGH, meron po tayong expansion sa Rizal Hospital, meron din po tayo sa Quezon Institute at sa iba pang mga hospital dito sa Metro Manila na more or less 1,000 na beds po ang yan po natin doon. Kasi pagka nagplano po tayo magluwag sa ekonomiya, kailangan po talaga palakasin po natin ang ang treatment facility po natin, especially po yung ICU at ating mga ER. At the same time, palakasin din po natin yung treatment capacity po lalo na po ng Metro Manila at saka yung mga centers na nakikita po natin na pagka nag-open po ay may possibility po na umangat po ang mga severe cases. Sa ngayon po, natutuwa po kami dahil kasi sa pagbisita po namin sa mga ospital, nakita po namin talaga na yung ating mga doktor at saka mga nurses, wala pong tigil ang kanilang pagtatrabaho. At ngayon nga po, dahil National Heroes Day, nag-ano po si Secretary Lorenzana na nagbigay po siya ng statement supporting our healthcare workers na alam natin sila ang inaasahan nating mga heroes today because sila po so nagbigay po kami ng joint statement in support of our health workers. Maraming salamat po, mahal na Presidente. Ito minsan pinapalayas nila mga health workers, mga nurses, mga boarding houses, and those working in the hospitals. They are summarily dismissed from the residence, whether it is leased, rented, or yan ang kakaano ng loob. Kaya itong mga to, we must have a mechanism. Saluin natin ito nito. We can always rent. Maraming bakanting hotel ngayon. Total, utangin lang natin. Total, mababayaran naman yan. Like to make this announcement. Po kayong lahat na mga health workers na pinapaalis sa mga inyong tinitirahan. Tama ba yung mga bahay? You're renting a room or a house or whatnot. Pero dahil nga nasa frontliner ka sa COVID, pinapaalis kayo because of the fear, unfounded, na mahawa ninyo ang may-ari ng mga bahay at yung mga kasamahan ninyo sa mga dormitoryo.
if this happens, you can call directly the office of Secretary Galvez, and we will provide you with the necessary billeting and pati pagkain na. And we will choose a place nearest to where you are working. Sabi mo lang ang pangalan ng yung may-ari ng building, may-ari ng boarding house, may-ari ng ano, at I will call their attention publicly. So that kung sila ang magkasakit, huwag na silang tanggapin sa ospital rin. Parang ganun. Mabuti siguro. Tit for tat. Well, anyway, I'm joking, but you know, it's something that is not really a positive move. You know that you are suffering, and we are experiencing a lack of everything. We are trying to make up for the deficiencies, and luckily the Philippines was able to at least meet halfway of what was the expectations of the people. Yung sana, maawa naman ako sa mga tao na nagtumutulong tapos pinapaalis. Hindi ho maganda pakinggan. So it behoves in this government to do something about it. To do something about it, we will find a house, a hotel, a motel, na ang motel buhay yan, ang hotel ang wala. But ang motel full house yan. Hindi na naniniwala na COVID yan mga animal na yan. Hotel, tsaka we will treat you decently. The long and short of it is, parang tao ka. And since you are there, I said, obligasyon ng gobyerno na tumulong. Now, before I call the next speaker, pakilala ko lang sa inyo yung bagong tinong ko na PhilHealth, si Giran. He was the retired director of the NBI. Si Giran, he is a lawyer and an accountant. So, palagay ko, sabi ko sa kanya, the next 2 years will be devoted to fight against corruption. Maghanap kayo ng makakulong natin para may maiwan tayo sa kulungan ng mga, sabi ko, I'll give you just like the NBI and customs. I called Jagger, si Guerrero dito, commissioner. Sabi ko sa kanya, I want to see a reshuffle of the different regional offices within the next 2 or 3 days. That goes for the NBI, pati PhilHealth. Yung mga tao na ayaw tanggalin, bigay mo yung pangalan nila. I will send them a memorandum. I will ask them to report to me dito sa Malacanang. Total, pagkatapos wala naman ang gamit nito. I will ask them to do a research on how not to serve a government properly. That should be yung thesis na. How not to serve the government properly. You study on that, and yung lahat ng regional vice president, tanggalin ninyo, whether performing at par or in parity with the other good ones. If they are there for so long a time, the element of familiarity
always enters the picture. Yan ang mahirap dyan. So, kung matagal na, tanggalin na. Yung ayaw magtanggal, ayaw patanggal, mag-report kayo dito sa opisina. And anyway, the Secretary of Justice is winding up his investigation. I think that he has seen proof enough to come up with an indictment. I hope that this sad episode in our national life, in our journey towards nation building, will be somehow corrected. Wala na bang ibang magsalita? Delphine, then next is tapos we'll reserve the last slot for the incoming health. Mukhang matapang to. Ang hairline hati na lang. Mahusay na to. Must be studious. Sige, Del, it can proceed. Magandang gabi, Ginoong Presidente. Tatlong bagay lang po. Una, yung ating repatriation ng OFWs, tuloy-tuloy pa rin. Yes. Na-stabilize na po natin yan. Ang average natin ngayon is 1,500. Ang total po na dumating so far since April is 174,000 na. So, okay lang po yan. Dumating na po yung third batch ng ating mga namatay sa Middle East, 72, nung weekend. 62 po yung COVID-related, yung 10 hindi COVID-related. Yung third batch din po ng mga Pilipinong umuwi galing sa Sabah, dumating na nung 2 days ago, 379. Na-testing na po sila roon sa Sabah bago umalis. COVID-free po sila lahat. Karamihan po dito ay nakatira sa Tawi-Tawi, Hulu at saka Basilan. Kunting Sambuanga. So okay lang po yung ating mga repatriation. Salamat po. Yan lang po. Well, if there is one thing that we have shown a consistent behavior, it's really our treatment in the matter of receiving our returning fellow Filipinos from abroad. Lalo na nung pumutok ang COVID, everything has closed down. Dito, nawala ng trabaho, mas lalo sila doon. Ang problema kasi mas malayo sila, mas kulang ang pera. Now, we have to intervene, and I am not, hindi ako ganito, but I am not prone to just throw away praises, but yung trabaho model was really a good one. And I'd like to thank you for it. Ma'am, Secretary of Education, Secretary Brunes. I would like to brief you, Mr. President, on the recent directives which you issued, wherein you specifically mentioned the Department of Education. But before that, ano ang status ngayon ng enrollment natin? People were saying, especially the left and the opposition, that nobody will enroll because of COVID, and they were calling for academic freeze, kuno. But right now, Mr. President, as of this morning, abot ng 23.9 million learners ang nag-enroll. Really? Yes. Every day may humahabol, no? And regional target natin, sabi namin, kung makuha lang natin 80% of last year's enrollment because of COVID and the downturn in the economy, okay na yan. Yun ang aming commitment sa NEDA. Pero ngayon, it's already 86.8% of last year's numbers. Ang public school natin, Mr. President, 97% na of last year's enrollment nakuha natin.
I'd also like to report, Mr. President, kasi we are introducing, and thank you for mentioning in your SONA, the approach to learning which we are initiating, yung distance education as well as blended learning. Sabi namin, i-dry run namin, i-simulate namin. Kasi ngayon lang ito nangyayari na aside from online platforms, we will be using TV, we're going to use radio, in addition to printed materials. So umabot na ng 516 schools all over the country, nag-dry run at nakita natin ang mga challenges na ko-correct kaagad. So ang challenge na remaining, Mr. President, are the learners from the private sector. Kasi 43% pa lang ang mga learners from the private sector ang nakabalik. But we believe that with the opening of the economy, makakuha na uli ng trabaho ang mga parents, ang OFWs, may trabaho na sila. Kasi karamihang OFWs usually send their children to private schools, small or big private schools. At saka yung alternative learning, yung mga nagtatrabaho, they go to school at night, they go to school on weekends. Dahil wala silang trabaho, siyempre yun ang hinaharap nila. So ito ang unti-unti na ngayong dumadami. Tapos last August 24, Mr. President, sinabi ninyo sa Davao that itong problems natin, itong challenge of yung sinasabi nating psychosocial challenges, sinabi ninyo that we must be able to refer them to a particular entity or person for they can ask for deliverance. Sino kayang mabuti? Ang sabi ninyo, and we are very touched and humbled by your statement, mabuti pa ang mga teachers. They have a stronger sense of responsibility because of their training sa kapwa-tao. So, dalawa yung directives na ginawa ninyo, specifically na-mention ninyo ang Department of Education. Una, yung August 24 na nagsabi kayo that we should exert more efforts in strengthening yung mental health ng ating mga youth, not only the youth but also our teachers. Pangalawang directive na nakalap namin, when your national budget proposal was submitted last Tuesday to Congress, may mention din ang sa Department of Education, including the name of the Secretary of Education, na kailangan i-capacitate ang educators, ang teachers, para tulungan ang mga bata at mga teachers for basic health literacy skills. Nandoon din yon sa budget proposal ninyo. Kaya i-report namin. Now, on the matter, Mr. President, of itong psychosocial problems which have emerged, so far, sa mga bata, sa aming K-12 learners, isa ang kaso na talagang documented na makita natin na may relasyon sa COVID. Na sinasabing dahil sa COVID, nag-suicide itong bata. Pero paniwala namin, Mr. President, na ang malaking challenge ngayon sa psychosocial conditions ng ating mga tao sa gobyerno, mga bata, mga teachers, yung general mental health issues. Yung anxiety, Mr. President, hindi naman nagsisicide ang mga tao araw-araw, pero yung anxiety, yung takot, at saka yung fears, lumalabas ko minsan yung mga behavior na usually not typical of Filipinos, na nangangaway, mga relationships na sisira, mga bata, lumalaban sa mga parents, and so on. Kasama na yung fear sa disease, fear sa walang trabaho, lahat-lahat na ito. Ito ang mas malaking problema para sa amin dahil kung sa suicide, isa pa lang ang aming na-monitor at na-trace talaga namin, na-document. So yung tinatawag natin, Mr. President, na mental resilience ang kailangan, ang challenge. Ngayon, nag-initiate kami, may program kami na mental health and psychosocial support services. Talagang right from the beginning, mayroon na kaming programang ganito, Mr. President, na kailangan i-increase ang physical, ang mental health,
resilience ng ating mga learners, ng ating mga teachers, parents, and citizens. Lahat natatakot, lahat anxious, at saka lumalabas yung mga kuminsan hindi magagandang mga behavior. Yung dahil sa order ninyo, sa inyong directive last August 24, nasi-strengthen yung efforts namin. So, nag-partner kami with the Psychological Association of the Philippines. Dahil ang problema nito, Mr. President, hindi lamang sa learners, sa teachers din, sa staff, sa regional directors. Kanina nga sinabi ko kanina sa aming press conference na sinasabi natin we are celebrating national heroes. But I would nominate the person in government as a hero. Ang tao sa gobyerno, trabaho ng trabaho, kinakantyawan, inaaway, binabastos, ina-accuse of corruption, pero sige pa rin ang sige. Walang nagagawa ang isang tao sa gobyerno na nagbigay ng katuwaan naman sa mga sa ilang mga sektor. Parang wala kang magagawa to make people satisfied. And it takes heroism to continue serving under such circumstances na talagang ma-wear down kayo. So, kasama namin ang Save the Children, ang UNICEF, Philippine Academy of Occupational Therapists, Humanity and Inclusion, and the Norfield Foundation of the Philippines. So, insofar as yung sinasabi naming psychosocial issues are concerned, July pa kami nag-umpisa. Araw-araw we have programs kasi wala pa namang klase, naghahanda pa naman kami para sa opening ng classes. In the meantime, yung psychosocial aspects, upskilling. Dati, Mr. President, may guidance counselor. Pero ang guidance counselor para lang sa learners. Pero ang teacher kailangan din. Ang regional director kailangan din. Ang undersecretary kailangan din na mabigyan siya ng recognition. Oo. Na parang wala silang ginagawa kundi magnakaw, maabuso, they are inefficient, etc. And in the meantime, hindi sila kasama sa listahan ng heroes. Kaya kanina sinabi ko kasama ang government person. Kasi yung pagtitiis na talagang hindi naman siguro makaya ng mga nakaupo lang at saka nagbabantay. No? Ang second directive ninyo, ang una yung sinabi ninyo, yung mental health. No? Ang second na directive ninyo, yung lumabas sa budget proposal ninyo na sinubmit last Tuesday na nag-mandate kayo sa Department of Education na i-enrich ang ating curriculum on health literacy naman, kabuo ang health, no? So, inaano din namin, binabago natin ang ating health education curriculum. Kaya pinapasok natin yung health literacy. Binabago ang ating curriculum. At saka, mayroon kaming programa, and Secretary Duque is very familiar with this yung WASH Sanitation and Hygiene Program, para magkaroon ng good hygiene practices. Pero this is also connected to nutrition and also wellness habits. Kaya ang Department of Education is also very active in the anti-smoking campaign. Noon pa, talaga ang Department of Education sa anti-smoking at saka, of course, sa anti-drugs, nandyan yan palagi. So, yung curriculum binabago namin at saka yung school-based feeding program. Kasi ang school-based feeding program natin ay nakadirect sa yung tinatawag na wasted at saka mga undernourished. Pero kung sana dadating ang panahon na lahat na bata matulungan natin. Kasi nagiging status issue ito. Ang mga bata na qualified silang pakainin sa wasted, etc., nahihiya sila. Kaya hindi sila kumakain kasi nakikita nila na yung ibang bata masarap ang ulam, magandang tingnan yung kanilang mga baonan, etc., etc. So, i-expand natin ito. Ang sabi nga, paano na yung feeding program ninyo na wala namang klase?
So we're working with the local governments. Well, go ahead, but yeah, they're doing a good job. Thank you very much. My nanay also was one social thinker at the time. Ako ang na-social. Ako ang nabaliktad, naging social problem. I hope. My mother was also one of the advocates yung gano'n ng iwanan yung pamilya. She would always nag my father to come up with a program to intervene sa Usually yung mga may problems na gano'n na yung ganong klaseng behavior matitrace sa family relationships na iniwanan, tapos mga as I said, yung confusion about their identity, saka this is not ano-anong tinuturo sa kanila. This is not an indictment of the male species dito. Pero itong putang na Pilipino na to, they just live together without benefit of a marriage, create a family, maybe a family home. Ang mga problema nitong unggoy nito, kasi because they are not beholden, unless those who are really with the conscience, kasi wala mang kasal, iniiwanan lang ang mga pamilya. Yan ang gusto ko talagang patayin. So I want to bring the DDS here, pero mahalata eh. Yan ang gusto kong patayin mo kung pagkawalang. Diyan ako galit sa mga ganon. Totoo lang. Tapos mabugbog pa. Kaya yan, pagdating sa akin, bugbog rin abutin sa akin. Saka yung violence sa family, isa din yun sa causes ng dysfunctional behavior. Yung, kasi kung anong Nakita. He will do. gagawin nila. So, yun lang, Mr. President, yung dalawang bagay, yung mental health at saka yung health literacy na isama namin sa curriculum namin. Mental health is closer to my heart because my mother spent her lifetime onto it. So, I just give me memo na lang tayo para kung mandalian. To, from, gano'n na lang. Yes. To remind me. Yes, Mr. President. Thank para, you. Madalian dito. I'm more, my administration has always been more on sa tao. Sa tao ako, hindi ako sa yung grandiose din. Ang ano ko talaga is, siguro, I just learned it also from my father. Ganon ang ano niya eh. So, who's next? Wala na? Senyor Giran, your time. What will you do with the corrupt officials of PhilHealth? Good evening, sir. Go ahead, mag-ihi lang ako. And of course, Senator Bongo, and the rest of lone lady, and the rest, and of course, the honorable gentleman here. Good evening sa atin lahat. First, I've been hearing about, or rather, I've been listening about hearings conducted by the two chambers in Congress, Senate, and the House of Representatives. I was really aghast about the sorry state of PhilHealth. Corruption here and there. The investigation is not yet over, but Senate has indicated that they will render a report next week, and there will be cases filed. The NBA is also investigating it. They know the gargantuan task of doing the job of the leader of PhilHealth. But I don't know why they pursue with it. As a matter of fact, I did not apply for the position,
because I know it's a very tough job. But you know, as just like a good soldier, just like General Galvez, and for Secretary of National Defense, I'm also a good soldier. I'm one who would not back out from a mission. And this is a mission. I know it's a huge mission. And I am consoled by the fact that this early, there have been supports coming in. First, the gentleman here, he was telling me he will act as a consultant pro bono. And then there is Senator Bongo who told me that he will support me. Sabi niya, Dante Tol, gusto ko ibalik ang pera ng taong bayan sa kanila. At pag may naimbestigahan ka dyan, at saka may mga luko-luko dyan, putulin mo yung kamay nila. Gano'n silita ang NBI? Di po, si Senator Bongo po. Sir. So, and I have a lot of text messages here supporting me for the position, for the assigned task. And all I have to do is to restore the trust and confidence of our people to PhilHealth. Restoring the trust and confidence of our people to PhilHealth is equivalent to restoring the trust and confidence to our government, to the governance. And Senator Bongo was telling me, I have to strike a balance between improving the PhilHealth services to our people and addressing the perennial issues of deeply rooted corruption in the PhilHealth. And for this, sir, Mr. President, I would say for another, thank you very much for giving me the privilege to serve our people. This is a privilege that is not given, that is not offered to everybody. And this is an honor for me, not only for me, but the name of my parents already. Tante, and kinuha kita, I called the three of you. Yung NBI na papalit sa iyo, pati si Jagger. Si Jagger kasi, pag-usapan lang naman din. There were times that he relied more on people that were already old hands there. Napasok siya sa bulsa. Sinabi ko sa kanya straight, drug is still flowing inside the country sa customs. Sabi ko, gusto ko sana sabihin kanina na, di ba nakingi may isa ng baril? We got approved the purchase of firearms and until now, wala ka napatay na isa. So, sabi ko sa kanya, shape up. It is when you are new, you are a babe in the forest, and you begin to rely on people with whisper that, sir, tutulungan ka namin dito. And when they gain your confidence, you become to rely on what they say until you believe that they are doing the right thing. Kaya sabi ko sa kanya, Ritso, ang droga pumapasok pa rin. Gusto ko pumatay ka dyan ng total bakapan kita, hindi ka makulong. Basta droga, barilit, patayin mo. Yan ang usapan eh. Bagay, ikaw wala ka na. Yung pumalit si Restore, okay yan? Is doing okay right, sir. Hindi corrupt. Ay, hindi po, sir. Yan lang. Go after corruption. Not you being the corrupt, the culprit. Tulungan ninyo ako. Kawawa ang
Kawawa ang bayan. Naawa ako talaga sa bayan mo. Believe me, my heart bleeds for my country. Yung unabated corruption and with no end in sight, and another election coming up, and you see the same old faces there. So the same old bata-bata, kung sino yung mga tao nila, wala, patay. Sabi ko nga yung revolutionary government should not be discussed in sub rosa. It should be discussed publicly, including the military. They should be able to say what if the average, if the troops do not want it, they should say so. Kung meron rin silang gustong pagbabago, then let us hear them out. Kasi walang ang corruption, left and right talaga. Bahaskisan. Kaya ang problema ng PhilHealth, Dante, pagdating ng panahon, after so many years sa actuarial study, there will be the year that wala ka nang maibigay doon sa mga beneficiaries. Kasi naubos na yung reserva because of this corruption. So you must send these guys to prison. Kasi problema yan. The actuarial study shows that there will at some point in time, wala nang maiwan. Kasi ibayad mo yan sa mga beneficiaries. Kaya sabihin mo, pagtawag mo, wag na maraming dala. Sabihin mo, putang ina kayo, magtrabaho kayo, letse kayo. Sabi mo ni Mayor, yayariin. Gusto niya, yariin ko. Pati yung diskumpiyado, at ayaw. Bigyan mo nga't pangalan kasi paasahin ko dito. Ulitin ko po, tapos na sabi ni Secretary Roque, pero gusto kong ulitin, Iligan City Modified Enhanced Community Quarantine, ang areas ng NCR, Bulacan, Batangas, Tacloban, Bacolod ay nasa General Community Quarantine. The rest of the Philippines is under Modified General Community Quarantine. Ngayon, dito sa effect ng COVID sa pag-aral ng ating mga anak, kailangan natin na tulungan, lalo na a tertiary education subsidy for dependents of displaced, non-returning, repatriated or deceased OFWs due to COVID-19. The education subsidy will be given to one college level beneficiary from a qualified OFW enrolled or is intending to enroll in state universities and colleges, local universities and colleges, and CHED recognized private higher education institutions in the school year 2020. Ang tulong po sa edukasyon sa mga anak nito is a one-time grant of 30,000 pesos. The project will be allotted with the amount of 1 billion, which will benefit about 33,000 students from 33 OFW families. This is a project of the Commission on Higher Education, or CHED, and the United Financial Assistance System for Tertiary Education, or UNIFAST, in collaboration with the Department of Labor and Employment. Mga details po nito, kunin lang ninyo sa CHED, sa DOL, o sa OWA. Ang susi talaga sa paglaban sa COVID is, yun, ingat, maskara, hugas, pati
He was distancing. Pagka ganon, kayo, pag maganda, bahala ka na dyan. Tabihan mo. Pero pag may asawa o palayo ka para malayo sa disgrasya, sali mo yan, ha? May maraming gagong. Okay?